Anong basketball yan? Natalo kasi ako sa... Tagar, sublik tuloy ngay abak niya mo. Anong natalo? Ituloy mo baak. Ikaw, Dems! Patim ka pag-arong. Talo sa basketball. Yung pinupustahan ko doon, yung Lakers. Pahama ka dyan. Oo. Tama sabi ni Baak. Natalo? Bakit nga ba? Tell me baak. Tell me. Ano? Makakapka naman tao. Sweet naman gitu yun. Magapagditan ka dito yun. Puna yan. Nag-sweet mo kita yung labors in Paris in mamihanay. Bagbag ka man, Dres. Agaawit ka man lang nun. Mangperdi ka lang momit may. Mang perdi nga pagbagam. Napalabasa lang tao eh. Yung gayam. Tagpulay. Tabakasulita may. Ano yung sinasabi mong Paul Andres? Talo kasi ako kahapon. Ha? Papay. Di ba mo kanya? Dres, pating na tagar. Siya bala ka ng tandamang. Papay. Siya bala ka niyam. Ano yung pinag-uusapan yung dalawa dyan? Ano yung pulpul na sinasabi mo, Andres? Sandres kasi, pulpon. Di ba, Andres? Sino tipol po din sa ay? Tagaritan siya bala ka niyam. Pinabak ka niyam na kwartay sublik. Sigurado ka? Wag. 1.5 balay. Ito sublik. Di ka natagray. O Mercedes. Pulpul ako eh. Pulpul lang. Andres, magawit tayo. Tukudan na may tibalay. Alam ko naman yun, Andres. Wala kang ang nagagawang matino. Pwede bang layo-layuan mo naman si Dimsim? Baka mahawa yan sa'yo. Hindi ko naman tinuturuan ng kalokohan si Dimsy. Sa katunayan nga, lagi ko siyang sinasabihan. Sinasabihan ko ng magagandang asal. Ganun ang gawin niya. Kasi mag-aasawa na siya eh. Nice. Diba Dimsy? Nagsilingin. Una yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. Meta ya. Atratik ang gamitam. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ito di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din eh. So gumatag to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag di buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Nung mabalin uri may salang kasta. Mabalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalulot ta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Magkartika mo tayo. Mga lang mo ti. Magagandang asal. Ganun ang gawin niya. Kasi mag-aasawa na siya eh. Nice. Diba Dimsy? Oo, tama si Andres. Tinuturuan niya ako ng magandang asal. Mabuti naman kung ganon. Siya nga pala Mercedes. Kailan nyo balak magpakasal? Kung gusto nyo, ako na magpakasal sa inyo. Marunong ako. Wala pa yan sa isip namin ni Dems. Tatapusin niya muna daw yung bahay bago namin pag-isipan yung kasal na yan. Sa bagay, tama yung naisip ninyo yun. Mahirap yung tira ng tira. Yung inuuna yung tira-tira, wala man namang permanenteng trabaho. Tapos wala pa namang sariling bahay. Kaya maganda yun. Pagpatuloy nyo yung ganyang pag-iisip nyo, malayong mararating nyo. Oo, matidanom na nga ito yung aripid kasi makadiigos. Hindi magamit pa danon. Alam na namin yun, Andres, kaya wag mo na kaming turuan. Pero good naman kung gano'n. Oh, speaking of back, lumakayan ti sa pinatang kataon. Pinakasasawa. May tipis to ito ya, Brads. Una. Anong meron? Ha? Anong meron? Naggulong ka nga talaga. Isa mo, kasamsampo mo pa ilaong. Kisa ba na ito? Tama na lang. Sikat, katakatawa ka. Eh, magam tatay ha. Uy, siya wala. Panamay. Paala kayo tan. Naggulo kayo. Oh, Andres, papanamon nga eh. Bala kayo tan. Raman na pa'y kalukpan niyo. Sakit to'y tubot ko. Anong gawin din sa bumawi up. Tag-basketball. Anong bawe? Anong basketball yan? Natalo kasi ako sa... Tagar, sublik tuloy ngay abak niya mo. Anong natalo? Ituloy mo baak. Ikaw, Dems! Patim ka pag-arong.
Talo. Talo sa basketball. Yung pinupustahan ko doon, yung Lakers. Pahama ka dyan. Oo. Sabi ni Baak. Natalo? Bakit nga ba? Tell me, Baak. Tell me. Malubak kasi yung court nila. Kaya natalo. Tapos, natapok pa eh. Di nanto mga masibsiban. Oo. Sabi ni Baak. Maalikabok. Eh, di ba napapalibutan ng mga salamin yon? Eh, wala ngang salamin yun eh. Ayun, sumikat tuloy. Eh, paano sumikat? Natalo nga sila, sabi mo. Kaya nga eh. Pero doon sa sumikat, the more buzzer, the more income daw. Proud pa nga siya eh. Oo, tama yun. Maka-oo ka naman, Dems. Parang may naintindihan ka naman. May naintindihan ka ba sa sinasabi niya? Wala. Sumasabi lang ako sa trending. Tell me, Baak. Tell me nga. Bagbagam, utak kanal ka mo lang. At least, hindi nakatira sa kanal. Proud ka pa, Dems. Ngayon din sa'yo, may peso di bagbagam tatay. Isang lima di nabak ng nyak. Uy, basta hindi ka natagari. Sobrang ko niya may nabak ko. Ano na naman yung pinagbubulungan nyo dyan? Wala. Yung idol ko yun, yung magaling ganon magmotor. Yung utak niya, pumunta sa dibdib niya. Ha? Takay mo lang yun. Nagpaibuya. Idol pala ni Baak yun. Tell me, Dems, bakit nga ba? Ha? Hindi ko alam Idol. Wala nang pakialam sa taong yun. Sige, Dems, mauna na ako. Bukas na lang, baka hinahanap na ako ni Mama, tsaka nagugutom na din ako. Sige, Mercedes ko. Ingat ka. Upis sa badan. Minsan ang mga bakanyala. Nutakan takpay. Tell me, bakit nga ba? Bakit nga ba mahal kita? Mercedes ko, wala kang kawala. Baliw na baliw ako sa'yo. Nice.